Yun, hello po. Hi. Yun, shalom, shalom. Yun, lagi nga po namin sinasabi, shalom, shalom, or Boker Tov, which means, hi, good morning. Yun, my name is Jemabel po. Naandito nga po ako sa Israel ngayon. Yan, caregiver. Parang nawala po si Apling Mini. Ayun, gusto ko lang pong batiin, grabe, nasa 236,000 participants na po pala tayo. So while waiting po kay Upline Winnie, pwedeng-pwede mo pang isend yung link sa mga members mo na wala pa dito. Diba? Diba, Upline Winnie? Yes, sobrang na-excite po ako. Pasensya na kasi sabi ko sa inyo, yung OFW na topic eh, na-excite ako na nasa cloud nine ako eh. So, again, no, shalom again, no, favorite ko yung word na yan. So, kumusta naman kayo, upline? So, pinagtatawa na ako ni upline, Jim. So, ayan, kumusta ang temperature dyan? No, alam mo, dati, joke ko lang yung ano, para kahit nasa Pilipinas, kumusta naman dyan sa Dubai? Kumusta naman dyan sa ano, sa US? Ngayon, totoo na, no? Kumusta po dyan sa Israel at kumusta po dyan sa Italy? Ayan, so anong temperature dyan? Kwentuhan muna. Ako po muna. So ngayon po dito, mainit. Pero medyo malamig, pero ako po ngayon ay pinagpapawisan sa kaba dahil sobrang dami po nating participants. Alam ko from all over the world yan. Diba, Ma'am Pilar, kumusta naman po ang temperature dyan sa inyo? Parang ano, parang na-speechless ako. Pero okay naman din. Sa umaga, kasi autumn na, fall, taglagas na, sa umaga malamig. Tapos ngayon mainit, may araw, tag-ulan na din, pero okay naman. Masaya. Oo, mas... Ang galing, ano, mga autumn, wala kasi kami ganyan, wala kaming autumn-autumn dito, tag-araw lang. So, ano po, no, kaya po ako nagtatanong kasi mahilig din ako mag-travel. So, I really want to see, no. Before I start, no, sorry naman, sobrang excited ko pag about travel, eh. So, can you, ayan, I ask, no, Jem, no, to share some, anything tungkol sa Israel. So something that will break the ice muna, no? Kasi nga, syempre, kinakabahan kaming tatlo, eh. So, can you share something about Israel? So, mahilig akong makatumingin. Sige, yan, meron siyang isi-share, eh. Yan. Ito po yung way namin nung papunta kaming Bethlehem last for... Hindi nila ma-accept na nung ipinanganak ang Diyos. Hindi pinakita sa kanila. Kasi kahit nung, di ba, yung three magis, yung three kings na sasabi natin, isipin mo, hindi yun. Yan po yung papuntang Bethlehem. And nung yung Bethlehem po, i-share ko din sa inyo kung gaano siya kaganda at kung gaano ka solemn yung pakiramdam mo kapag naandun ka po. Ay, ito yung place. Nakikita niyo po yung screen ko. Ay, ito yung place where Jesus was. Ay, ito yung sabsaban. Yan mismo kung saan ipinanganak si Jesus Christ. Grabe. So thank you, Ma'am Upline Gem. Ano, tayo po ay non-religious, no? But again, no, gusto lang nating makita what are their ano yung nakikita nila. So nakaka-excite, no? So thank you, Upline Gem. Gusto ko talaga makarating sa lahat ng maraming bansa. So mayroon lang ako downline Jeddah. Pag nagja-drive siya, lagi ko nire-request ipakita yung daan kasi gusto ko makita yung Jeddah. Yeah, si Upline Pilar, I'm not sure, no, biglaan ko kasi lang hiningi. So, I don't know kung nakapag-ready ka, pero, di ba, meron kang picture sa Milan? So, okay lang naman, wala. hindi ko rin siya ma-recuperate kasi from duty, diretso na ako sa bahay kasi binigyan ako ng afternoon off. Wow. So, oo, kaya nasa bahay na ako. Hindi na ako nagkaroon ng time na magbulat-lat ba, ganun. Yeah. Kasi ano, inagahan ko yung duty kanina para makapag ano ang tawag doon, yung makapag-concentrate ako dito sa MTS natin. Kasi syempre, pag nasa trabaho ka, hati yung attention, di ba? So sabi ko, exactly, pagdating ko ng bahay, doon ko lang nabasa, okay na din. Pero siguro pag nagkaroon pa ng another chance, mag-share din tayo. Okay, so thank you, Upline Pilar. Oh, ano lang yan, biglaan lang yan kay Upline Gem. So anyway, so...
Yeah, so alam niyo po ba mga kapatid no na mga ka-Spartans family, nagwo-work sila every time na nagmi-meeting kami. So talagang actual po iba yung time zone kasi nila. Ganyan po ka-dedicated ang ating sharer. Kahit po nagtatrabaho sila para sa Spartans no, nagbibigay sila ng oras. Okay, yeah, I will now officially start. No, just you know, let us ask the background. So, ano ba yung ginagawa nila? So, very quick lang, no, upline Gem and upline Pilar. So, what do you do and what has triggered you, no? Baka sabi na English, no? Ano ba yung nagbuntod sa inyo po? Bakit kayo nag-work sa overseas, no? So, kahit po maigsi lang na backgrounder. Okay, siguro ma'am, upline Gem muna. Ayan. So, yan. My name is Jemabel nga po. 4 years na po ako dito sa Israel. And ako po ay dating teacher sa Philippines. Pero sabi nga nila, kapag gusto mo ng pagbabago ng buhay mo, gumawa ka ng bago. So, yun po yung nag-push sa akin para magtrabaho abroad. And tulad ng ibang OFW, alam ko po, alam na alam nyo to. Lahat tayo yung pinanghuhugutan natin ng lakas or ano, yung family po natin. Family talaga yung main reasons bakit gusto nating mag-abroad. Diba? Sabi nila kasi sa abroad, maraming yun. Gaganda yung buhay po talaga sa abroad. Yun lang naman po. And yan, Ma'am Pilar. Thank you, Up Gem. Yes, I'm Maria Mina Pilar Toledano. Dito po sa Italy, married po ako sa isang Italian, sa isang Italiano, pero po dito hindi po namin dinadala yung apelido ng asawa. So, ang apelido ko na maintain ko, lahat sa mga documents ko, Toledano pa rin po ako. Shout out sa mga kapatid ko. And siguro 21 years old ako noon, nang after na makapasa ako ng board exam, 23 years old, nagpunta na ako dito sa Italy. At I was to be a private nurse ng ano ko dapat ng brother-in-law ko na that time meron siyang leukemia. So doon nag-start. Alam niyo po kasi napakaganda ng nursing school sa Philippines. So kahit saan ka ilagay dito, kahit ano, kung ano yung pinag-aralan mo ng 4 years, maia-apply mo po yun. Talagang ipinagmamalaki ko yan kasi napasabak ako dito until now. Kahit anong... let's say, kahit saan nila ako dalhin, hindi ako umuurong kasi alam ko na maganda yung knowledge na natutunan ko sa nursing school ng Philippines. Kaya okay lang. Kaya kung anong ibigay na trabaho, accept lang ng accept. Ayun, 28 years na po ako dito. As what I've said, married ako sa isang Italiano at since na after nung mag-alaga ako ng isang pasyente nga po na nagka-leukemia, yun, sunod-sunod na din po yung mga tawag ng mga trabaho, pag-aalaga sa matatanda, sa mga bata, sa mga post-operative patients. Tapos marami pang iba. Yun. So, naniniwala po ako talaga pagka-alagang Pinoy, no? Magaling talaga tayo, magaling, tapos mapagmahal, no? Sabi ko nga kay Upline Gem before, eh, kung masama kang tao, pwede mong lokohin yung inaalagaan ni Upline Gem, pero mabait talaga tayo, no? Mabait po kayo, kaya you are blessed both, no? So again, yung pala yung trigger nila. So again, no, different OFW. Ako po ay anak rin ng OFW, no? Doon ko na-realize, no, in-interview ko po silang dalawa initially, no? Kanya-kanya palang struggles ang OFW. Akala ko, iisa lang, katulad ko, naiwalay ako sa tatay ko. Feeling ko ganun na lahat ang story ng OFW. Na malungkot kasi malayo si tatay, malayo si nanay. Iba-iba pala. Kasi merong kasama naman yung family. Okay, this time po, no, sa inyong dalawa, what is, siyempre, for all your 4 years or 28 years, maybe site, no, ano po yung, what do you think your greatest struggle or naging challenge, no, in your entire OFW? Para naman yung pong mga nakikinig nating OFW, no, they can share sentiments na, oy, ganun din ako, no? So, ano po yung palagay nyo, yung greatest struggle, yung maybe homesick? Ako po, siyempre, tatay ko yun, eh, na homesick kami na hindi na namin kasama. So, ano, anything that you think first comes in mind, what's your greatest struggle sa tingin niyo po? Unahin ko muna si Ma'am Pilar, si Upline Pilar.
Okay, kasama ko dito ang family ko dahil nga Italiano ang asawa ko, dalawa ang anak namin. Pero iba ang upbringing ng pamilyang Pilipino. So ano ang homesickness? Homesickness dahil sa 12 years old pa lang ako, nawala na si tatay. Tapos I grew up with my three sisters. Tapos yung dalawa kong kuya, mga hipag ko. And of course, si nanay. Yun yung every time na pag pumapasok sa isip mo, si nanay, laging si nanay. So kahit kasama mo ang pamilya mo dito, iba pa rin talaga ang, yung bang sasabihin mo, gusto ko mayapos, gusto ko mayakap si nanay, iba pa rin yun. So kahit kasama mo yung pamilya mo dito, mababait ang mga tao dito na nakapalibot sa'yo, iba pa rin po talaga yung yakap taka pag every time na uuwi talaga kami noon na hanggang lumalaki yung mga bata, talaga nagpapakalong ako kay nanay kasi iba talaga yung feeling kahit matanda na siya. Natatandaan di ba sila nanay, may mga duster yung mga yan, di ba naka-duster sila. So, magpapakalong talaga ako sa kanya. Tapos masarap yung makaramdam na haplusin mo yung mukha niya, yung ganun. Kaya lang, talaga dahil siguro dahil sa choices na din yan, nagkaroon ako ng pamilya na naandito, mga anak ko naandito. So, hindi naman tayo pwedeng uuwi every time na gusto mo, di ba? Mm-hmm. Kasi kailangan mo din magtrabaho para suportahan pa rin si nanay sa Pilipinas. Yun po. Mixed, ano, no? Mixed sacrifice and love too. So, yan yung mga sa mga OFW. So, for sure, no, i-comment mo kung nakaka-relate ka or kung ganyan din yung feeling mo. Thank you, Upline Pilar. So, mostly gano'n, no, yung homesick, the longing, no, physically. Yo, kahit makuya ko eh, dalawang kuya ko rin, OFW. No? Ayan, thank you, Upline Pilar. How about Upline Gem? So, different naman. So, meron ka bang kasama din dyan, Upline Gem? Actually, yung mga stories natin, magkakaiba-iba eh. Yung tatay mo, yung nag-abroad. Ako kasi, nung bata kami, nasanay kami na magkakasakasama kami. Yung papa namin, magsisimba kami sama-sama. And parang wala sa isip ko na magiging OFW kaming magkakapatid. Tatlo po kaming magkakapatid dito. Mahirap po na naiwan namin yung nanay namin sa Philippines. Walang nagbabantay sa kanila. Yung mga pinsan lang po namin. And bilang isang ina naman po, first time nanay po kasi ako, naiwanan ko yung anak ko, 3 years old. Yan, 3 years old siya. Hindi niya alam na papunta na pala ako dito. Usually yung anak ko, pag alam niyang paalis ako, iiyak siya. So yung ginawa namin strategy ng mama ko, pinauna ko silang pinasakay ng taxi bago ako. So hindi niya alam na ako yung aalis. Naiyak ako kasi yung first time na pagsakay ko ng airplane, talagang nagtalukbong na po ako ng shawl. Talagang umiyak na ako, iyak na po ako ng iyak kasi yun yung first time na alam kong magiging matagal kami magkalayo. Tapos yung ngayon, yung challenges na meron ako, yung module, grabe nakakayak yung module. Iba kasi yung time namin mag-ina. So yung nanay ko, hindi siya marunong sa computer. So ako pa rin po yun. So madaling araw, gising po ako. Naalala mo, Queenie, ba't gising pa ako? Orang aga ko gumising. Grabe, nagmo-module po kaming mag-ina. Mahirap po kasi yung anak ko, parang teacher din siya. Siya yung nasusunod. Hindi ko naman siya pwedeng paluin ng hanger na nandito. Diba? So yun talaga yung isa sa mga challenge na sa amin. And yung, alam mo yung anak ko, lagi ko itong kinakwento sa mga members ko. Hindi niya ako directly sinasabihang nanay, kailan ka uuwi. Nanay, uwi ka na. Hindi po ganun. Ganito po siya. Nanay, kapag naandito ka na po, magaganito po tayo, magda-download po ako ng ganito-ganito, magluluto po tayo ng ganyan. So, nakakaiyak yan na yung anak mo, 7 years old pa lang siya, mag-8 years old na po siya, marami na siyang alam na gawin, nagpa-plano na siya ng para sa amin. Actually, humingi pa nga po siya sa akin ng cotton candy machine. Bakit? Sabi ko, bakit? Eh, magbi-business na rin daw po siya kasi nainggit daw siya sa akin, ako po may business. Siya daw wala. Sabi ko, ang bata pa ng anak ko para mamulat sa business, which is maganda naman talaga na bata pa lang namumulat na sila. And yun, sa mama ko na kailangan din siyempre ng mga anak niya, kailangan niya rin ng mga anak na kasama doon kasi buhat po nung nawala yung papa namin,
Yun. Parang iniwan na rin namin siya. Parang inabandon na rin namin siya magkakapatid. Kasi talagang mula nung namatay si Papa, umalis na yung kapatid ko, sumunod po ako, tapos sumunod po yung isa kong kapatid. So lahat kami nandito. Kahit kami po ay magkakasama sa ibang bansa, hindi pa rin po kami nagkikita nung everyday, nung weekly, hindi po. Months din po. Minsan years pa nga, lalo na nung ka-pandemic. Grabing depression ng pandemic na binigay sa amin. Alam mo, hindi na kami makalabas po talaga dito. Yun po yung mga challenges na meron kami talaga dito ngayon. So, alam ko nararamdaman din yan ng mga ibang OFW. Yes. So, anong sabi? Ang sabi ng mga nagre-reklamong nanay sa online nila? Ito nga si Upline dyan. Matataka ako. Nag-message siya. Sabi ko, teka, anong oras dyan? Madaling araw dito. Normal lang. Eh, hindi ko na maalala kung anong oras dito. Basta, chinek ko. Madaling araw kay Upline dyan. Bakit kagising? Sabi niya, nag-o-online class ako po sa anak ko. Grabe! So, no wonder. Bakit nag-FMMC siya? Kasi nga, nagtatrabaho na, part-time iFern pa, motherhood pa. So, again, no, talagang nakaka-amaze, no, Upline Gem. So, yan pala yung mga basic struggle nila, no? So, let me just share, no, my struggle. Natatawa lang ako yung sa anak mo, no? Kasi nung ako, struggle ko, as an anak ng OFW, yung tatay ko wala, di ba? Naalala ko grade 5. Kailangan magdala ng palaka. So si nanay ko ay ano working, no? Teacher din siya. So nagtantrums na lang ako. Ayoko nang pumasok, wala akong palaka, walang kukuha ng palaka ko. So nakakatawa, grade 5. So yun po yung mga moments na yung maliliit na bagay. Actually hindi naman yung mga graduation wala, hindi yun eh. Yung mga everyday na struggle ng kids or ng kung sino pa po ng parents na hindi ka kasama. So yung mga simbang, kahit tingnan mo yun, no, grade 5 ako, hanggang ngayon, tanda ko pa, wala akong palaka ng grade 5. Natuluyan din na po ako pumasok. Ayan, nag-tantrums na. Okay, so again, going back to you, ikaw ha, kayo po ang bida dito. Natawa lang ako dun sa palaka. So, how, at po, paano ba kayo na-introduce sa iFern? So again, guys, so sa 247, 246 na nakikinig. So makinig tayo, paano na-introduce sa mga OFW ang iFern? Paano sila na-invite? Kasi malay mo, may prospect kang OFW. So alamin natin, ano yung mga sample? Paano sila na-set ng appointment? Okay? So Upline Gem, no, how are you introduced to iFern, no, or were you invited, no, at bakit ka nag-join? Okay, Upline Gem muna. Yan, hirap na bulong tanong. Joke lang. Yan, kasi sa Mindoro, di ba po sa Mindoro, mayaman na ang iFern. I mean, mayaman na ang mga tao ni iFern. Yes. Talagang sikat na siya sa Mindoro. Hindi ko naman alam na yung friendly pala ay networking o networking. Ang mama ko, lagi niyang bukang bibig. Friendly, yung friendly daw, maraming napagaling doon sa Mindoro. Mayroong bata na nasa hospital na hindi makita ng doktor kung anong sakit. Pinatakan lang daw ng friendly. Sabi ko, at as gumaling, sabi ko, grabe namang milagro nun. Naku-curious din ako. So, sinasearch ko rin siya sa Facebook. And then, sakto, si Upline Mark, nag-iFern pala siya. Tapos noon sabi ko, nung inintroduce ni Upline Mark sa akin, talagang gusto ko ng product. And then, alam mo, nag-member ako sa kanya para lang po sa discount. Isang account. Pero huwag niyo po akong gagayanin sa isang account. Malalaman niyo mamaya. Ano po. And then, sabi ko, sige po, mag-iFern ako, pero user lang. User lang talaga. Tapos yun, nahiya na lang din ako kay Upline Mark. Kaya nag-member na rin ako sa kanya. Ito po ah, yung mga, may mga member dito na user lang. Ito po ah, tip ko sa inyo, pakinggan nyo pong maigi. Ang gawin mo, pakausap mo sa apply mo. Kasi nung time na sabi ko gagamit lang talaga ako, discount lang talaga ako, kasi fan po talaga ako ng discount. Ang ginawa niya, pinakausap niya sa akin si Upline Carl. So sinama ko yung kapatid ko kasi alam ko networking to. Naku, networking to baka. Tapos nung magkakausap na kami nila Upline Carl, eto na nga si Upline Carl, nagdo-drawing na. Sabi ko, patay, eto na nga, networking. Wala pa po nung Zoom, Messenger lang. Sabi ko, naku na, networking na. Eh di okay lang ako ng okay, okay lang okay. Sabi ko, sino ba tong mama na to? Okay lang ako ng okay. And then, edi tapos na yung meeting namin. Si Upline Mark,
hindi pa rin, parang alam mo yung puso ko na negative pa rin ako, pero gustong-gusto ko talaga yung product. Maganda kasi. Si Upline Mark, kinakausap niya rin ako. Ito, ito po ha. Tip din to. Lagi niya kinukwento sa akin si Upline niya. Sabi niya, ang Upline ko si ganito, si Jelly Encomienda pa po kasi yung pangalan niya noon eh. Upline Jelly, hello. Upline Jelly, sabi niya, ito yung Upline ko. Grabe, excited talaga siya magkwento. Ganun, lagi po kayo dapat excited. Sabi niya, yung upline ko, Jelly Encomienda, search mo sa Facebook. Ako naman si ano, search ko din. Oh, pagkakita ko, wow, 29 years old, may 1 million na, may kotse pa. Sabi ko ganun, hala, bakit ako 32 na ako, no? Wala pa akong mapakitang million, wala pa akong alam na million na parang magkakaroon ako ng million. Sabi ko, sige, try ko nga. Alam mo po, sa sobrang ka-pride ko, gumawa ako ng bagong Facebook. kaya dalawa po ang Facebook ko. Dalawa ang Facebook ko. Kasi nahihiya ako mag-post doon sa sarili kong Facebook dahil networking nga ba? Oh, sige po, natatawa kayo. Nakaka-relate kayo. May mga nakaka-relate dyan. Gumawa ako ng bagong Facebook. Doon ako nagpo-post ng iFern. Marami naman pong nagtiwala kasi doon sa Prada. And then, kwento pa siya ng kwento tungkol sa mga apply na yumama na. Tapos, nung may Zizel po kasi noon na inattendan sila, wala pa rin silang resulta na nila apply car, nila apply mark yan. Umattend sila, narinig ko doon si apply Melanie Sumalinog. Sabi niya, eto talaga po laging nakatatak sa isip ko, sa puso't isip ko, kaya sinasabi ko rin sa mga members ko na yung apply mo na nag-invite sa'yo, huwag mong hanapan ng resulta. Kasi sooner or later, magkakaresulta yan sa bayan mo. And alam mo po, yun talaga yung nangyari sa amin. Nakikita niyo naman po, di ba, lahat kami, after ilang years, may millions na. And yun po yung nakakapanatag ng puso ko ngayon, na dahil sa iFern, may savings po yung anak ko. Sa savings account po talaga ng anak ko, yun. Kasi pag OFW ka, parang ilang taong ko na naman po itong pagtatrabahuhan, itong isang million na to, kaya ko pa ba, di ba? Parang ganun. Kaya sabi ko, thank you, iFern. Lagi, alam mo po yung bukang bibig ko, thank you, iFern. Laging ganun. Kasi nga po, sure na po ako na merong savings yung anak ko, million na po yun. Wow, grabe, nakakilabot, no? Yung mapagmahal mong anak, meron na siyang million. So, again, so, yan palang mga OFW niya, mahilig sa discount. So, alam na, ha, mga kapatid, daanin niyo yan sa discount. Akala natin, yaman-yaman, no? Yung palang mahilig sa discount. Joke lang, piso. Ibig sabihin, daanin niyo po sa discount and ABC rule yan. May nabasa po ako, nag-comment, no? I-ABC rule po natin yung mga uplines, no? Introduce natin sa uplines, yung pala, no, ang para mapapay niya mga OFW na yan. Okay, next po. Thank you, Upline Gem. So, Upline Pilar naman, paano ka na-invite at bakit ka nag-join? Amaze ako sa kwento ni Up Gem. Okay, so, actually, ang family ko, hindi kami mayaman, pero ang family ko sa Philippines, unite kami. One for all for one kami. Yan ang may pagmamalaki ko sa family ko. Kahit malalayo kami sa isa't isa, we try na ginagamit namin lahat ng paraan. So, madami kaming nasubukan, sobra talaga. Kasi madaming health issues ang family ko sa Philippines. Magmula bata hanggang matanda. Hanggang ang ate ko, sabi niya, bunso, alam mo, yung hika ko nawala. Sabi ko, hindi nawawala ang hika. Sabi ko sa kanya gano'n. Siyempre, nurse ka, di ba? Sabi niya, hindi talaga. Sabi ko, ano iniinom mo? So akala ko, dahon-dahon na naman. Ganyan, di ba? Sabi ko, naniniwala ka ba na yung mga dahon-dahon na yan talaga nakakatulong sa'yo? Sabi ko sa kanya gano'n. Di ba, siyempre, ang mga dahon-dahon, ginagamitan niya ng mga chemicals para umusbong sila, para maging maganda sila. No, sabi niya, hindi. Ferndy. Sabi ko, ano yung Ferndy na yan? Kasi diba, napaka, hindi natin pinapansin ng vitamin D. Puro tayo vitamin C, vitamin B, puro tayo ganyan. Tapos, nag-umpisa ako mag-research doon kasi ang anak ko, asthmatic. Asthmatic din ang anak ko. Sabi ko, ano kaya talaga to, no? Tapos unti-unti na nakilala ko si Ferndy, nakilala ko si Vitamin D. Oh my God, sabi ko, doon ako nagsimulang,
kung nakilala ko to si Ferndy, kung nakilala ko siya agad, siguro humaba pa ang buhay ni nanay. Siguro ang kuya ko, napigilan ko yung pagdadialysis niya. Siguro sinabihan ko muna, kuya, huwag ka muna magdialysis, subukan natin to. Kaya lang kasi sa dami ng nasubukan, umayaw na yung katawan niya. Si nanay naman, old age na din siguro, kaya kasi sumubok din siya, madami din siya talagang ginamit ng mga organic na products. Tapos, eto ang maganda. Naghahanap kami ng distributor. Kasi, pahirapan ng pagkakaroon ng product, di ba? May nakita ako sa Facebook, yung, ano mo siya, childhood friend ko siya eh. Childhood friend ko siya, elementary pa. Sabi ko, wow, nagpo-post siya. Hindi siya, yung pagpo-post niya, para bang paganyan-ganyan lang. Alam mo yun, app, yung paganyan-ganyan, alam niyo po yun, yung paganyan-ganyan na pagpo-post. Minessage ko siya. Minessage ko siya. Hindi siya agad sumagot. Sabi ko, ay, antara, inisnob ako. Tapos, after noon, hahanap ako ng iba pa. After siguro a couple of days, naging busy lang pala siya. Sinagot niya ako. Tapos sabi niya, anong kailangan mo? Ganon, ganon. So, kamustahan? Sabi ko, kasi nakita ko nagpo-post ka about Ferndy, about iFern, ganyan, ganyan. Sabi niya, oo, alam mo siya, hindi niya ako inalok. Hindi din niya, basta sabi ko sa kanya, gusto ko makilala si iFern. Wow. Yun, ewan ko, instinct sa akin, gusto ko makilala si iFern. Kasi, nung makilala ko ang history ng vitamin D, immune system, doon nagsisimula yung mga sakit ng mga tao. Sabi ko, ang daming sakit ng family ko sa Philippines. Ang mga kapatid ko, puro sila mga senior citizen na sila. Pati ang mga hipag ko at ang bayaw ko. So sabi ko, kailangan makilala ko ito. Kasi yun lang ang way ko para matulungan ang family ko sa Philippines. Kasi kahit malayo ako sa kanila, yung mga pamangkin ko, mga ate ko, bunso, tita, ganito, nararamdaman ko, anong gagawin ko, anong iinumin ko, anong dapat kong gawin. So, nagre-relate nila sila talaga sa akin. Hanggang sa maipaliwanag sa akin ng napakabata kong mentor, my precious gem, si Ap Gem ng Gonzales family. Yan, ipinakilala niya sa akin. Sobrang galing ng batang to. 18 years old. 18 yes. years old siya. Nung kaming dalawa lang, one-on-one kami, talagang sabi ko, grabe, 18 years old. Paano pumasok sa utak niya to? Diba? Samantalang ako, almost 50 years old na ako nung first meeting namin ni Ap Gem. Sabi ko, grabe. Tapos hanggang sa, alam mo, hindi ako nagpatumpik-tumpik. Alam niyo po, hindi po ako nagpatumpik-tumpik. Kasi once na makilala mo ang value, ang kahalagahan ng isang bagay, hindi mo yan bibitiwan eh. Katulad yan ng mga OFW, di ba? Once na gusto mo mag-abroad, mag-a-abroad ka, walang makakapigil sa'yo eh, by hook or by crook. Lalabas at lalabas ka ng bansa. Kasi yan ang pangarap mo, yan ang gusto mo. So, parang ganun ang nangyari. Hindi ko na pinakawalan si iFern. Tapos, doon na nagsimula yung journey ko kay iFern, syempre business, tapos nakilala ko lahat ang products niya. Nagkataon naman na nagkasunod-sunod na ano tayo eh, pandemic tayo eh. Ito September last year nung ma-introduce sa akin si iFern. Nagkasunod-sunod naman na hindi naman kami affected ng COVID, pero nagkasunod-sunod yung mga sakit sa Philippines. Sabi ko nga sa inyo, madaming health issues ang family ko. So sabi ko, trio lang ng trio. Hanggang sa sinubukan nila, for example, yung hipag ko na napakababa ng potassium niya. So nag-alala kaming lahat. Siyempre, pinadoktor namin siya, pina-check up namin siya. Tapos, aside dun sa gamot na ibinigay ng doktor niya, pinasukan namin siya ng Ferndy. Okay? Ibinus namin siya ng Ferndy, ng Fern Active, at saka ng Milka. So, nag-umpisa ang Ferndy, ang aking journey sa pagbibigay, sa pag-a-advise na mag-take ng iFern Trio sa isang 68 years old. At itong 68 years old ngayon na hipag ko, sobrang ganda. Para siyang, kung kilala ninyo si Jackie LeBlanc,
ano, si Jackie Loblanco na artista. Iyan, ganyan siya kaganda ngayon. Sobra. Tapos yun, nagsimula na doon hanggang sa unti-unti na nakikilala ang product. Doon ko naman sinimulan ang business. Okay? So sabi ko, parang hindi ko kayang pagsabayin. Pero nakaya ko pala. So, as you can see, ang bilis-bilis po talaga ng pangyayari ng life journey ko dito sa iPhone. Kasi nung sabihin nila, tita, for associates ka na, nabigla ako, ayoko. Sabi ko, ayoko, sobrang aga, ayoko. Wala pa ako na i-contribute iPhone. Wala pa talaga. Sabi ko, sobrang aga, hindi pa ako ready. Natatakot ako, hindi pa ako ready. Tapos sabi niya, tita, hindi mo siya pwedeng pigilan. So sabi ko, okay. Kasi dumadami yung mga downlines mo, dumadami yung nakakapagpapiin ka, dumadami sila, nagtitiwala sila sa'yo, hanggang sa, tapos another month, tita, for builder ka na. Sabi ko, ha? Hindi, ayoko talaga. Sabi ko, hindi pa ako ready. Ayoko. Tapos sabi ko, paano gagawin ko nito? Nasa Italy ako. Tapos, ang iFer nasa Philippines, paano talagang mag-work yung isip mo? Tapos, syempre, nag-work ka pa dito, may family ka dito. Talagang, kailangan hanapan mo siya ng panahon. Kasi, ang nangyari sa akin with iFer, lahat tayo may first love, di ba? Ako, hindi ako naniniwala sa first sight, first love. Hindi ako naniniwala doon. Pero naniniwala ako sa first love. Itong iFer, iba talaga ang dating niya sa akin. You can say na, hindi naman sa possessive, pero you can say na talagang bukang bibig ko ngayon is for iFern. Kahit wala po akong product dito sa Italy, pero talagang ginagawa ko siya. Kasi hindi siya hassle eh, hindi siya problema. Once na naniniwala ka, once na naging confident ka sa product mo at sa company mo, lalo na sa presidente mo at sa grad upline mo, Upjelly, thank you sa suporta. Yan. Magtutuloy-tuloy ka eh. Kasi magiging inspiration mo sila. Kaya nga nasabi ko noong una na matanda na ako. I'm almost 50. Pero ang mga inspiration ko, puro mga bata. Mga ano sila, under 50 years old. Ayun, so, hindi siya talaga hadlang mga OFW. Hindi po talaga. Yeah, so, grabe, no? So, daanin sa posting, no? Power of posting. So, I think gusto ko lang i-extract sa na-share ni Upline Pilar, no? Paano siya na-invite? Guys, mag-post ka lang na mag-post. Hindi mo alam kung mayroong naghahanap pala. So, sabi niya nga, di ba, ang dami nila sa pamilya na may sakit. So, hindi mo alam, post ka ng post, may isang tao pa lang naghahanap ng solusyon. Baka sumakto, di ba? So, yun po, no? So easy ng business natin. So, hindi man lang niya namalayan, associate na siya, builder na siya. So, kahit sabi niya, wala pa siyang ganong kalaking effort. So, parang nahihiya si Upline Pilar na wala siyang malaking effort, pero associate builder na because tulungan kasi. Yeah, nagtulungan ang grupo ng Gladiators. So guys, ganun po, no? So paano na-invite ang isang OFW? Mag-post ka lang kasi you'll never know ano yung health issues nila. Sinabi nilang dalawa sa akin yan, no? Maraming sakit ang mga OFW. Masakit ang katawan, pag napagod, no? Kailangan yan mga OFW. Kaya guys, keep on posting kasi world-class yung products natin. Hindi talaga nakakahiya. Be proud, no? Taas noo mo. I-promote ang ating iFern Power Trio, no? Sharing is caring. So I believe, no, Ma'am Pilar, that's your winning moments, no? Yung mga meron kasing small and big winning moments here in iFern. So since nagsisimula pa lang si Upline Pilar, no, builder, no, kahit na busy sa trabaho, kahit napapagod, ang bukang bibig na lang daw niya ay iFern. So that is the simple winning moments ni Upline Pilar. Okay, thank you, Ma'am Upline Pilar, no. I'll go to Upline Gem. So again, no, si Upline Gem, syempre iba-iba po tayo ng facing. So sa mga bago pa lang associate builders, no, inspiration natin si Upline Pilar. No, right now, yun namang matagal na builder, no, matagal na team builder. Let's be inspired naman sa story ni Upline Gem. So hindi ko na actually very apparent, no, ano ba yung big or small winning success
mo applying, Jem. So very apparent naman, no? Field manager and Millionaires Club member. Can you share something about paano mo ba na-achieve yung ganung level agad, no? Again, you are the pride of Spartans buong sa Ifer Nation kasi ikaw ang kauna-unahan, no? Can you share something? So very curious kaming lahat, no? Paano ba nagawa ni applying Jem yon? Actually, I'll be honest, hindi ko rin po alam. Parang sobrang blessed ako, kaya sobrang ansaya-saya ako na sumusunod lang kasi talaga, alam mo po, wala po talaga akong experience when it comes to networking. Ang business po namin before, puro traditional. Meron nga kaming KFC sa Mindoro. Oh, mayaman. KFC, ha? Hindi po, ano po yun? Kikyang fishball calamares. Nung buntis po ako, binibenta na namin yan. Ang mama ko, ganyan din po yung, meron din kami, marami kaming business actually, lahat yan ng business na pwedeng pagkakitaan, ginawa namin yan. Kaya lang, hindi talaga kami yumayaman. Alam mo kung bakit? Pag nakita kasi ng kapwa mo na bumubenta ka, malakas ang benta mo, gagayanin ka. Diba? Gagayanin ka hanggang sa malugi ka. Okay? So, nung nag-iPhone ako, ang na-realize ko, habang dumadami ka, habang ginagaya ka, yayaman ka. And, yun. At saka yung sabi ko nga, hindi naman po ako doktor. Hindi din ako nurse. Lalong hindi po ako Diyos. Pero nakakapagpabuntis po ako. Nakakapagpagaling po kami ng kapwa namin. Yes! Ang sarap-sarap po ng feeling na yung kapwa mo babalik sa'yo. Thank you so much, Jem. Ginamit ka ni God na maging instrument para, alam mo yun, gumaling kami. Alam mo, nalulungkot nga ako kasi nung nakilala namin yan, ang sabi ng mama ko, sana noon pa natin nakilala si Ifern para nadagdagan yung buhay ni Papa. Pero sabi ko nga, yung hindi nangyari sa amin, gawin na lang natin sa ibang tao. Diba? Alam mo yon na ngayon po, hindi lang sa health yung natutulungan namin eh. Pati financial. No po, natuturuan kasi natin yung kapwa natin OFW na mag-business. Kasi tayo yung mindset natin, puro, alam mo yon, puro trabaho lang, puro employment. So dito po, marami na po kaming natuturuan na magnegosyo. Nagagamit po yung pera or nasisave yung pera na i-invest po sa tama, na hindi naman po kami uuwi na walang-wala, 'di ba? Yun, marami po kaming mga OFW dito na nagbi-business na rin. So yung feeling na ginagamit ka nga ni Lord na para matulungan mo yung kapwa mo, and ang sarap po talaga na pasalamatan ka ni Lord. Pasalamatan ka ng tao na natutulungan mo. Yung nakakagawa ka rin po ng mga top distributors, nakakapag-rankup ka, and then yung, naalimutan ko yung term eh, na yung kapwa mo, kinalimutan na kasi ng ibang OFW, yung mangarap ng malaki. Alam mo, sa ngayon yung pinaglalaban ko, hindi ko na lang pangarap eh. Pangarap na rin po ng kapwa ko nanay, kapwa ko OFW, na mas mabilis kaming makakauwi sa Philippines kasama yung family namin. And mas masarap, sabi nga ni Upline Mark, alam mo, lagi niya sinasabi niyan, mas masarap pong magluto ng pagkaing Pinoy kapag ang pinaglulutuan mo na ay yung sarili mong pamilya. Yun po. So grabe, no, napaka basic, pero para for me mapakalalim nung ang tanong ko kasi, what's your winning moment? So ang ina-expect ko eh, ang sagot niya na-recognize na field manager and Millionaires Club. Pero when you look at the answer of applying Jem, no, yung makapagparangkap ka, yung makapagpabuntis ka, no, ibig sabihin yun yung mga priceless winning moments natin here in iFern. Kaya guys, no, huwag kayong mahiya na i-share yung ating products. So kasi nga kakaiba talaga. Iba talaga kay Ifer, no? And sabi nga ni Upline Jem, di lang niya alam paano niya na-achieve ang FMMC, no? Kasi nga, we have a proven system. Sumabay ka lang kay Spartans, no? Mag-yes upline ka lang. And I would like to acknowledge the presence of our queen, no? Upline Jelly. So very proud sa atin lahat, no? Lalo na, of course, si Jem, no? Kasi nga, ikaw talaga yung kauna-unahan sa buong OFW, sa buong mundo na naging field manager. Even malayo yung upline mo, no? You were able to hit the rank, no? So congratulations, actually everybody, no, congratulations, even applying Pilar, no,
We have also small and big winning moments here in IFER. Actually, hindi lang na-mention ni Applying Tila, ang dami niyang mga napagaling na sakit din. So, grabe, no? Ito yung business na very noble kasi nakakatulong tayo. Okay? So, actually, guys, sa mga audience natin, no, please prepare your questions. No? Actually, parang patapos na rin yung mga questions ko. No? Sabi ko nga, kwentuhan lang naman to. Kahit na po, kami pong tatlo, madaldal po kami. No? Kung di nyo po pipigilan yung bibig namin, di po kami matatapos. Pero, we're trying to squeeze all the information po, no, para makuha natin yung mga magandang sagot from our sharers. So while waiting for the new mga questions po, no, siguro ang tanong ko na lang po, no, since tinanong ko yung big and small winning success. So, yun namang daily. So, ano bang ginagawa ng iFriend distributor na part-time sa overseas, no? Ano ba yung daily activities? No, balita ko, no, Applying Pilar, no, punta mo na kay Applying Pilar, no? Balita ko kung mag-reorders ka, magkano nga every month? Baka mamaya sabihin nila nagyayabang ako, pero totoo po. Yes. Every month kami bumababa sa 27,000. Wow, grabe, no? Overseas yan, ah, nandyan ka. So can you share something about that? Mm-hmm. Ano po ang alit? Nawala ako. Oh, ano ba yung ginagawa ng everyday, so busy ka sa iyong trabaho. Paano mo ginagawa si iFern everyday? What are your activities related kay iFern po? Dahil OFW ako dito, asawa ko Italiano, so kailangan traditional Italian family, di ba? So ang ginagawa ko, magmula nung mag-iFern ako, maga akong gumigising. I see to eat na 5:30 in the morning, gising na ako, kasi ako gusto ko, mag-aalmusal ako na mag-isa, gagawin ko yung cafe latte ko na mag-isa. Habang nagka-cafe latte ako, syempre, nagdadasal ka, hindi mo alam na nagdadasal ka. Alam mo sa sarili mo na nagdadasal ka. Kasi sabihin mo lang, thank you Lord, good morning, dasal na yun eh. Tapos mag-umpisa na yung buong araw mo. Mag-aalmusal ako, mag-aalmusal si Tyson, yung aming best friend, yung aming kapamilya na aso. Tapos pag ano noon, gigisingin ko yung mga anak ko, come on, mag-breakfast na kayo. Ako, nag-start ako ng trabaho ko, 8 a.m. ng umaga dito. Ang trabaho ko po, straight yan palagi. From 8 a.m., minsan natatapos ng alas 10 ng gabi dito. So, more than 12 hours ang trabaho ko. Kahit pa sabihin mo na may putol-putol yan, consider pa rin yun na more than 12 hours. Kasi alam niyo po yung trabaho ng mga OFW. Takbo dito, takbo doon. Lipat ng bahay, lipat doon. Hindi lang po mga domestic ang mga nagaganon. Kahit po kami ng mga healthcare giver, ganun din po. Tatakbo ka, pupunta doon. Kailangan dala mo yung bag mo, nandun yung mga fraternalias mo, yung mga kailangan mo na andoon. One time, nung magpunta ako ng Milan, may dala akong pang BP. Kasi gusto ko, yung ma-encounter ko about iFern, gusto ko i-BP ko siya, gusto ko kukuhanan ko din siya ng blood sugar level on the spot. Gusto ko makita yung blood pressure niya, yung ganyan. Tapos nun, pagka nagka-coffee break ako, kumukuha po ako ng coffee break ko. Noon, during my coffee break, naglalaro ako ng Candy Crush. Diba? Kasi mahaba yung coffee break, 30 minutes, bibigyan ka nila ng coffee break. Ngayon, ang coffee break ko, nagkakape ako, syempre, kasi kailangan yun, pero nagre-research ako. Tinitingnan ko yung mga testimonials na talagang thousands and thousands and thousands of testimonies ng iFern. Iniisa-isa-isa ko po yan. Pag may nagustuhan akong testimonies, kahit matagal na yan, kukunin ko siya. Tapos titingnan ko kung ano yung sakit niya. Yung sakit niya, i-research ko yun, pag-aaralan ko yun. Hanggang sa bibigyan ko yung sarili ko ng, sasabihin ko, Pilar, meron kang 3 days. I-research mo yan, tapos i-post mo. Kasi, ang mga tao, hindi sila nagla-like, pero binabasa nila. Lalo na pagka napuntirya mo yung sakit nila. Let's say, for example, thyroid. May nag-explain ba? Di ba, kahit pumunta ka sa doktor, hindi naman, may thyroid ka. Misis, may thyroid ka. So, ikaw, na pasyente ka. Anong iisipin mo? Thyroid? Dito, alam mo lang dito yun, di ba? Yun lang ang alam mo. Pero hindi mo alam kung ano ang cause ng thyroid. So, ganyan po ang ginagawa ko. Every day na yan, kahit Saturday, Sunday,
Pero pag Saturday, Sunday, meron namang football game ang anak ko, I make it sure na maka-attend ako, na makapanood ako ng mga games niya. Minsan sinasabi niya, Mama, mag-aano ka, magre-research ka. Sabi ko, oo, magre-research ako na ganyan. Tapos sabi ko, magsasagot ako ng mga ano, ng mga messages. Kasi meron po talaga mga nagme-message, meron po talaga mga nagtatanong. Kaya kailangan sasagutin mo sila. Interesado sila o hindi sa product? Interesado sila o hindi na magpa-member? Kailangan sasagutin mo sila. Kasi, di ba, sabi nga ni Tom, ani Sir Tom Hanitan, huwag mo silang babaliwalain. Sagutin mo yan, kahit ano pa yung, kahit nakailang araw na yan, sagutin mo yan kasi tao yan na nagtanong, di ba? So kailangan, as a person, sagutin mo yan. Professional ka, ipakita mo na professional ka. Lahat po tayo dito sa pinag-aralan, nagiging professional tayo. Yan po ang napansin ko dito sa iFern. Bata, matanda, nagiging professional po tayo. Yan ang ano ko. So yun, yan ang daily activities ko. Ngayon na pagka may chance na kailangan kong i-meet personally ang tao, pinupuntahan ko po siya. Kasama ko yung aking upline, downline na nasa Milan. Talagang nag-household po kami. Pinupuntahan po namin ang tao. Tapos kinikilala namin siya mabuti. Ine-explain namin sa kanya mabuti kung ano ba ang maitutulong ng super trio sa katawan mo. Kasi po, ang mga OFW, katulad dito sa Italy, for example lang, libre po dito ang pagpapadoktor. Kaya lang wala silang time. Bakit wala silang time? Kasi puro trabaho. Puro trabaho, puro trabaho. Hindi nila naiintindihan na kailangan bigyan ng time ang health. Aanihin mo yung health mo pagdating mo ng Pilipinas kung may sakit ka. Hanggat yes. Naandito, makapagtrabaho ka, mag-trio ka, di ba? Yun eh. Saka po ang trio, ginawa para sa katawang Pilipino yan. Para sa katawang Pilipino. Kaya, ano dapat yan? Yan po dapat ang i-insist natin ng mga, may mga builder, may mga associates, may mga baguhan po dito sa iFern na alam ko na nasa Milan sila. Yan po ang impose natin sa mga kapwa natin OFW. Turuan po natin sila na matutunan nila na tangkilikin ang gawang, ang produktong Pilipino. Kasi para sa atin ito eh. Total naman pag from Philippines to Italy, imported na din, di ba? Di ba up gem dyan? From Philippines to Israel, imported na din. Kasi yun ang mentality ng mga Pilipino. So yun, ganun. Yes. Napakasimple lang po. Kailangan isingit mo siya. Tanggalin mo yan si Candy Crush. Tanggalin mo yan si Netflix. Tanggalin mo yung mga, ewan ko, kung ano yung dapat mong tanggalin na hindi naman importante para sa akin, ha? Na hindi naman importante. Kasi madami kang matututunan talaga. Isingit mo lang yan. At saka ano, sobrang ganda, sobrang ang dami mong maishishare sa buong, hindi lang para sa sarili mo, para sa pamilya mo, para sa buong mundo. Yun lang. So, yun po yung ano, no, so, sa mga OFW po natin, no, even everybody, no, talagang if may patay kang oras, no, si apply, no, hindi niya maihiwala yung pagiging nurse niya, no, nire-research niya, kasi yung puso niya, nurse, so gusto niya makapagpagaling ng mga patients. So, like everybody of us, no, keep on posting and i-share talaga yung ganda ng product, no, i-research din, no, yan. So, then, i-post. So, yan yung na-share, no, based on the experience ni Upline Pilar. So, actually po, no, meron na tayong tatlong tanong. Thank you, Upline Pilar, no. So, meron tatlong tanong na na-raise dito. So, kung sino na lang po unang makaisip ng sagot sa inyo, no. Ayan, so, una, may nagtanong dito, no, actually, Blaze something, eh. Hindi ko po, mahaba yung pangalan niya. Paano po mahanap ang kiliti ng isang OFW na successful naman na sa buhay at napakatagal na pabalik-balik sa ibang bansa. Okay, so siguro, no, prospect nila to. So paano ba yung ano niyo po, maisasagot? Paano raw mahanap ang kiliti? So maybe Upline Gem, maybe, no, salita lang na Upline Pilar. Thank you for that wonderful question. Yeah. Yan, feeling ko kasi, ang sarap po kasi talaga ng feeling pag naandito pa na sa MPS. Dati nga, share ko lang po, dati nung nanonood ako, sabi ko, one day ako na andyan. Sabi ko ganun. And then ito na nga yung nangyari. Naandito na po tayo. So ang sarap po ng feeling. Thank you, Upline Jelay. No? So sagutin po natin yung question na paano po mahanap ang kilite. Una, tanungin mo muna, kahit pa yan po ay pabalik-balik ng ibang bansa, tanungin mo muna
kung financially stable na ba sila. Kung pag hindi na nila kayang magtrabaho, eh meron pa silang passive income. Diba? Pag ang sagot ay wala pa po, eh ay friend talaga yung solution diyan sa mag, sa diyan sa ano mo, diyan sa, I mean, I friend talaga should be your choice. Kasi hindi po kasi panghabang buhay ang pagiging OFW. Ang pagiging OFW, pag kaya mo lang magtrabaho, may sweldo ka. Pag hindi mo na kaya magtrabaho, wala ka ng sweldo. At kung wala ka pong na-invest o wala kang business na katulad ng iFern, eh wala ka pong pangkukuhanan ng pang ng pang-araw-araw na gastos po pag nag-forward ka na sa Philippines. Yun lang naman po. Tanungin mo muna kung yun, kung meron ka na bang passive income pag hindi mo na kaya magtrabaho. That's the best answer, no? Leverage, wala pong leverage dyan. So passive income. So idadagdag po kayo, Applying Pilar. Parang pareho po yung kasi yung tanong ni Captain Jordan, ano, dun sa previous question, no? Yung ayaw nang sumubok kasi kontento na. So I believe this is the same question, no? Kontento na, pabalik-balik na, marami na. I believe, no, pareho lang. O, Applying Pilar, can you add na ano bang kilite? Paano raw makukuha yung kilite ng OFW? Niya, ano, magkano ang bala mo ting umuwi ka? Yun lang yun. Wow, malalim yun. Kasi, big word. Ano ang bala? Sabi gano'n. Ito, laging bukang bibig. Kung umuwi ka ng Pilipinas, kailangan malaki ang bala mo. Yun yun. Oh. Bala na ako. Kaya uuwi ako anytime. May bala eh. Di ba, Up Gem? Yes. Tanong pa po natin, pagod ka na ba na pabalik-balik ka ng ibang bansa? Yan. You just have to create the right questions, no? Ang galing ni Applying Gem, galing ni Applying Pilar, no? Yung mga tamang tanong. Ayan, no? Take note yung mga tanong na yan. Alam kasi nila, yan ang nararamdaman nila. Okay, so, mayroon pong tanong from Shelby, si kay Applying Ramon. Bilang malayo po lugar, hindi po ba kayo nahihirapan sa pagbibigay ng products, no? No, sa mga naging members na napapayin nyo. Ano po yung ginagawa nyo pag may shortage kayo ng products, no? At kailangan ng members nyo. Okay. Anyone po? Yan. Maybe Gem? So, maybe yes. Gem? When it comes to products naman po, may shortage talaga. Okay? Hindi po yan mawawala. So, i-advise mo si member mo na mag-family package muna para madami yung agad yung marirelease niya. Para isang bagsak, meron kang products sa ibang bansa, di ba? Na hindi ka na magkakaroon ng shortage. Tama? And yung nung naka ano po nung pre-selling, ang naging sagot lang naman namin sa mga tao, alam mo, yes Sir Tom, ganon. Papakita lang namin sa kanya yung video ni Sir Tom na talagang mabagal po yung production sa office, 'di ba? Yun lang, pakita mo lang yan at tameme na po sila. Hindi ka na nila sasagutin pa nang sasagutin ng kung ano-ano. Yes, very nice. So, ikaw, Applying Pilar. I think this is the last question na, po. Ayun po, may siguro last na po, no? Anong madadagdag niyo po? Ano, nagagawa ng paraan. Ako, basta hindi ko sinasabi, wala ako product. Lagi ko sinasabi, gagawa ko ng paraan. Bigyan mo ko ng 1 week, gagawa ko ng paraan. Pero, babalikan kita ng 1 week. Bumalik ka sa akin ng 1 week. Lagi ko sinasabi, gagawa ko ng paraan. Laging ganun. Kasi, nagagawa ng paraan. Talagang nagagawa ko ng katulad ko, pagka pupunta ako ng center, as in, lagi ko sinasabi, luluwas ako. Talaga po kasing paluwas. Kasi nasa province ako nakatira. Province of Milan. So, 45 minutes ang biyahe ko. Pero I make it sure na yung taong kakaharapin ko, meron akong ibibigay na product. Kung wala akong ibibigay na product, sasabihin ko, wait lang po. Bigyan mo pa ako ng ilang araw. Pero may product. Yung ganun. So, ewan ko lang. Kahapon may dumating na may product. So, okay lang. Yun. So I think, no, ayan, galawang Spartans yan. Yan po yung turo kasi ni Abjela. And even from Sir Tom, no, nasa tamang mindset din po yan. Anyway, talagang birth pain po yan. Tagapin po natin na may pandemic, may birth pain. Setting expectations lang po sa ating mga members, sa ating team. As long as you're communicating enough, no, kailangan natin ipaunawa na ganun talaga may pandemic. Pero kung magaling kang negosyante, tama si Applying Gem, unahan mo na. Bago pa magreklamo, mag-inventory ka na. Okay? So, again, no, sa tamang mindset lang po yan. Kasi wala po tayong magagawa kasi pandemic. So, kailangan mo lang
i-manage yung crisis. Crisis management po tawag yan. Eh. Walang product, edi unahan mo. Diba? Galawang Spartans po yan. Okay, maybe that's all. No? Kahit marami pa pong gustong panongin, no? Even kaya applying them na applying Pilar, no? Maybe you can just message them. Joke lang, paano nila ginagawa yung kanilang grupo, no? Paano nila pinapalaki yung grupo nila. So, I believe there's no more question, no? At maybe we can now conclude no, our Zoom meeting. But then again, I would like to thank you, Applying Pilar and Applying Gem, no, for sharing your time, your knowledge. No, again, no, kahit po may trabaho, no, talagang binigyan nyo siya ng time. Si Applying Pilar nga po nag-early out, no, para lang i-serve ang Ivern, ang Spartans family. So thank you so much sa inyong dalawa, no. Kumustahin niyo na yung inyong alaga, charot. So baka nahanap na kayo, de, joke lang. So maybe for the last po, no, can you share one lessons that you have learned tonight, no, anyone from you po, and siguro i-add niyo na rin yung last, alam niyo, anything that take away, no, yung bigay niyo pong lesson for our audience for tonight. So maybe Applying Pilar, so can you share one lesson and your maybe your last inspiring message to all? Sa mga ako, lagi kong sinasabi, pinapa-upgrade ko yung mga downlines ko, pinapa-upgrade ko yung mga account nila. Kasi lalo na ngayon, importante yan. Dahil the more account you have, the more na possibility na lalaki ang income mo. Kasi let's say the truth, na talagang business, di ba? So upgrade ninyo yung mga account nyo. Yung sa mga nasa standard, dagdagan ninyo. Kasi dadagdagan ang kita ninyo. Katulad ko, nag-umpisa ako sa Premium Plus. Automatic yun talaga. Talagang kinuha ko agad ang Premium Plus. Kasi no doubt eh, magaling ang products. Ang gusto ko pa nun, hatiin ang products. Kalahati Pilipinas, kalahati Italy. Pero hindi. Kulang siya. Kulang at kulang siya. Kaya nga ano, upgrade nyo po yung inyong mga accounts ninyo. Tsaka thank you talaga sa Family Gonzales. Kasi hindi nila ako, anong tawag dun? Hindi nila ako pinahindian sa lahat ng mga request ko until now, nakasupport sila sa Team Gladiators. Thank you talaga sa kanilang lahat. Joanne, thank you sa support na din dito. So, upgrade your account. Tanong. Thank you. Yan lang. Upgrade your account. Yun yung message ni Upline Pilar about Upline Gem. So, your takeaway. Yan. So, yung mga natutunan ko talaga dito kay Ivern, mag-yes upline ka. Napatopic na rin yan sa akin nila Upline Jelly. Yes upline, napatunayan ko talaga yan. Sundin mo lang lagi yung sinasabi sa'yo ng upline mo kasi wala namang ibang sinasabi yung upline mo kundi para sa ikabubuti. Kasi napagdaanan na nila yan. Kung meron kang sariling sistema, nakupubaliin mo yan. May sistema ang iFriend. So yun po ang susundin natin. Sistema ni iFriend. Proven and tested na po natin. So yun ang gagawin natin. And of course, yun nga sinabi ni Upline Pilar, parang ganun din po eh, mag-upgrade ka. Kung ikaw hindi ka pa member, i-position mo na yung account mo kay iFriend. Kasi nga sabi namin, dadating yung araw na lahat ng tao nag-vitamins. Okay? So talagang naandito na yung opportunity. Huwag mo nang i-miss yung opportunity na meron kay Ivern. Para naman sa mga members, na members lang, hindi active. Members lang talaga, na uma-attend lang sa Zoom. Ma-attend lang, pero walang dala. Okay? Ang gawin mo, wala naman kasi talagang sekreto, mag-yes apply ka lang. And then, yung i-position mo, yung family members mo talaga. Kasi nasabi nila, tatanggap ka lang rin naman ng blessings, bakit hindi mo pa isama yung buong family mo? Diba? Kasi kung sa family mo, ikaw lang ang mayaman, tandaan mo, ikaw lang ang uutangan. Gusto mo ba yung ikaw lang yung uutangan ng uutangan? Diba? May last value position mo sila, turuan mo sila magnegosyo. Diba? Mahirap naman yung bigay ka lang ng bigay sa kanila. Huwag mong turuan maging tamad yung kapamilya mo. Turuan mo mag-negosyo. I-position mo sila, pakilala mo si iFriend. And meron namang mga uplines na gumagabay sa atin. Tulad ko, yung upline ko lang talaga, yung naging sikreto kung paano
paano ko na-reach yung pagiging field manager ko na kahit sobrang layo po sa office na ifer. Talagang yung determination, huwag nyo lang rin pong i-aalis sa sarili nyo yan. And of course, kung malaki yung pangarap mo, kapatid, di ba? Nakita na natin, again, uulitin ko, no? May proven system na si Ifern. Susundan na lang natin. May mga nakagawa na ilalaban na lang natin. Ilaban mo. Kung meron kang malaking pangarap sa pamilya mo, si Ifern talaga, sobrang lakas niya kahit pandemic, kumikita tayo. Kami nga, nasa bahay lang, ay nakapajama lang po ako, di ba? Nag-coat lang ako para naman talaga field manager tayo, no? Ang maganda talaga niyan, no? Do whatever it takes. Yan po yung pinanghawakan naming magkapatid. By the way, nandito yung kapatid ko nakikinig. Hello. And yun, do Ifern whatever it takes. Talagang payayamanin ka ni Ifern. Confident po akong magsalita kasi nagawa na po sa akin ni Ifern mismo. Ilalaban mo na lang talaga yung pangarap mo. Grabe, hanggang dito, tumatay ang balahibo ko, offline gem, ha? From Israel, no, yung energy mo. So, that sums up, no, that sums up our, the answer, no, paano ba na-win nila ni Upline Pilar and Upline Gem ang kanilang winning moments in Ifern. So, yes, Upline and whatever it takes, di ba? So, sabi nga ni Upline Jelay, no, thank you Upline Jelay for supporting us, gracing our event, no? Dapat may inventory ka kahit nasaan ka pa man, no? Napalop ng mundo. Sabi ni Upline Gem, naka-shorts lang daw siya. Sorry, naka-Air Force One ako. Charas, hindi ako naka-pajama. Yung bigay ni Abjelay na reward. So, nag-commercial pa, no? Air Force One. So, yan po yung buhay na ibibigay sa atin ni Ifern pag po nag-yes upline tayo. Kung ayaw nyo mag-shorts, mag-Air Force One kayong shoes. Habang naka-zoom. Pero ako naman po, ang takeaway ko is, ano, choose your heart. Okay, so alam niyo po itong aking suot na Millionaire's Club jacket. Sayang po hindi ko talaga makita yung speech ko nung nag-speech ako ng Millionaire's Club. Talagang inangat ko po yung plaque ko at sinigaw ko, I would like to dedicate, no, mangyak-ngyak pa ako kasi tatay ko OFW eh. Hindi na dedicate ko ang aking jacket na every time I wear this jacket, merong responsibility na mag-bind ng OFW family. So again, no, nanumbalik yung aking mission, no, na to bind Filipino family. So samahan natin si Sir Tom para yung mga OFW po, no, na nagkakahiwalay or mga nagkakaroon ng communication barriers, no, pag-bind din natin sila through Ifern. So maganda rin sinabi ni Upline Gem, no, na kung may pangarap ka, kapatid, yun, no. So again, ang takeaway ko po, guys, kung OFW po yung topic, choose your heart. Ano bang gusto mong mahirap? Di ba? Mahirap naman ang Ifern sa totoo lang, di ba? Sabihin nyo po, hindi naman madali, di ba? Pero ano bang gusto nyo? Yung tumatanda kayo ng 30 years, wala naman tayong passive income? Or yung tumatanda ka, habang nag-OFW ka, tumatanda ka, and yet may nabibuild ka na leverage na pwede pang ipamana kahit kaapu-apu-apuan pa. So choose your heart, kapatid. Okay, so again, that ends our the MTS for tonight. So maybe let's have a picture taking. So thank you so much sa mga nag-stick, no, 241 na nag-join us, no, sa MTS na to. So I love this topic so much, no. Kung mayroon lang tayong maraming time. Pero ayoko namang tumagal, no. Kami-kami na lang tatlo yung magkwekwentuhan. Charot. So thank you so much, Upline Gem. By the way, no, before picture taking, no, I would like to remind everybody, no, na baliwala po lahat ng ating natutunan ngayon kung hindi natin i-apply. So walang saysay yung one hour natin na kwentuhan kung wala rin lang namang i-apply.